Good morning guys, welcome back sa Loft Below. Today, Sunday, abangan tayo syempre. Club training, MPC, sumali tayo sa pooling. Well, di naman tayo nag-expect na manalo sa ngayon kasi mababagal yung ibon natin and malulupit ang mga players ng MPC. Although, sumali akong pooling para at least matesting na ulit natin yung clocking. Matest natin kung okay pa yung ano natin, yung clocking natin sa Yona. And panahon, maganda yung panahon today. May mga rumoronda pang mga ibang kalapate. 6:35 ng umaga sa San Ildefonso, Bulacan. So, maganda yung panahon. Sikat na rin ng araw. Ang oras ngayon, oras na ba? 7:25 AM na. So siguro mga bago mag-8, may iba na tayo. Sana mauna yung sinali natin sa pooling. Kuha muna tayong forecast natin para may idea tayo kung ano oras datingan ng mga ibon. Tagal oh. Yun. Up. Forecast. Okay, ano ba ito? So ang oras na natin, oras na ba? 7:34. So ang speed na dapat ay mga 1-2. Ayan. Kita nyo ba? Yata kita. Ayan. Ayan, San Ildefonso. 7:34 ang speed ay 1-2, 1-1-7:39, 1,745, 900, then. And sana mapagpaklak tayo. Dumating na tayo ibon eh, umiikot-ikot pa siya. Hindi ko sure kung yun yung sinali natin ng pooling. Hindi pa siya bumababa guys, dumating na yung mga ibon natin. Yung pinampuling natin, siya yung unang-unang dumating kaso nag-ikot pa siya. Kasi nga yung problema dito, may mga ibang kalapate na nagpaparonde. So, na pagdating niya, biglang lumipad yung mga ibang kalapate dito. So, napasabay siya ng ikot. Pagpasok niya, naiklak natin siya. Ayun yung sticker. Ayun yung sticker niya. Ang ID niya. So ayun yung sticker niya. Ang naging speed na lang ng ibon natin ay ano ba? Ayan, 854.033 na lang yung naging speed natin. So malamang may mga una lang ibon na dumating, pero okay na rin yun, at least nakauwi siya.
Di bali kulang pa tayo ng, alam pa ba to? Dalawa pa ata kulang natin. Malamang yung black check, huli na naman siya. Siya lagi yung huli, katulad nung last time. Siya yung huling-huling umuwi. Ayun, mamaya i-check natin yung result sa Yona. Kung pang ilan tayo. May isa pa tayong dumating na ibon. Ayun siya. So, ayun nga, yung black check na lang uli yung kulang natin. Apat na yun nasa loob eh. Tapos, ito isa kakadating lang. Then, yung black check, yun na nga lang yung kulang natin. So, sana maya-maya dumating na. Ayun guys, wala pa rin yung isa nating ibon, yung black check. Yung, yun na lang wala natin. Ang oras na ay 8:03 na. Last time ang speed na nun, na-compute natin mga 500 na lang. So kung ganun pa rin ang uwi niya, baka mamaya pa yun. Siguro mga bago mag 9 pa siya dadating. Sa ngayon, 5 out of 6 na tayo. Yung sinali natin sa pooling, na-check ko na yung result as of now sa Yona. So as of now, pang 19 tayo. So sobrang layo sa katotohanan. pero ano naman, dikit-dikit lang. Ang highest speed is nasa around 980 tayo ang speed natin. 854. So medyo mabagal tayo. Pang 19 tayo as of now, unofficial. Out of 71 birds. So as yun yung nakalagay sa Yona, 71 birds yung sumali sa pooling. So as of now, pang 19 tayo, pero may iba pa yan kapag may mga papasok pa na ibang ibon na makaikaklak. And so ito yung mga dumating nating ibon galing sa San Ildefonso. Tapos ay yung isa sa taas. So isa pa rin kulang natin. Wala pa rin yung black check. Yung lagi late umuwi. Sana matyagaan niya pa. Yung San Ildefonso naman, hindi siya almost katabi lang din nung last release natin, yung sa San Rafael. So kakayanin naman niya siguro yun, although baka mamaya pa malate. Ganun siya kabagal. Ito yung sinali natin ng pooling. Ayan, itong nasa left na to, yung may dilaw na singsing. Siya yung consistent na umuwi ng maaga-aga eh. So siya yung sinali ko. So next week, try uli natin na isali siya. Sayang, ganda pa naman yung papuling ngayon sa MPC. Ang mapapanalunan yung breeding cell. Tapos sa ibon galing kay President Richie, kay lahi ni Adan. So mga naka-personalized na singsing niya. Sayang di tayo di tayo nakapasok. Anyway yun, try uli natin next week. And so mga bago mag 9, magpapatoka na tayo. Kaya muna natin sila magpahinga dyan. Binigyan ko naman na sila ng electrolyte. So para pambawi naman na dun sa sa pagod, sa stress. Ito yung isa nating ibon na to. Medyo lugon to. Ito yung kapatid ng black check. Magkapatid na nestmate. Lugon sila parehas. So ayan. Yung mukha niya parang tusok-tusok pa dahil patubo pa lang yung mga yung mga balahibo. So ayan, tapos yung kapatid niya ganyan din, medyo pa nga yun eh, medyo panot yung leeg, so siguro kaya medyo nahihirapan din lumipad dahil lugon. So hintay-hintay na lang natin yung black check, then bago mag-9, magpapatoka na tayo. Thank you.
Good afternoon, guys. Dito ako sa mga breeders ngayon. Naglagay lang akong patoka. Every afternoon kasi, bibigay din ako ng patoka kapag nagsusubo sila ng inakay. So, bali ang pakain ko, umaga, tanghali, tsaka hapon kapag nagsusubo sila. So, after nilang kumain, maglilinis din ako dito. Masyado na marami yung mga dumi nila. Ayun, papalit ako ng mga sapin, ng mga poop tray. Pero akit muna ako. I-check ko kung nandiyan na yung ibon natin. Yung black check. Hindi na ako umakit mula kanina eh. So, hindi ko sure kung nakadating na siya. Pero yung check natin, akit muna ako. Eto, naka-uwi naman pala yung black check. So hindi ko lang sure kung anong oras na naka-uwi ito. Subuan muna natin siya ng activated charcoal. Kasi baka kung saan siya nakatuka dahil nga nung oras na siya nakabalik. So hindi siya nakatuka kanina. Maganda rin yung mabigyan natin siya ng activated charcoal para sure natin na malinis yung bituka niya. Then after 30 minutes, papakainin natin siya. O yan siya. Late ka na naman. And so ito yung ginagamit ko. Yung activated charcoal nga siya. Nabili ko to sa Flock and Fly dun sa store ni Sir Normante. And so maganda siyang gamitin kapag yung ibon natin tumukod. So hindi natin sure kung saan siya nagpunta, saan siya kumain, saan siya nakainom. For prevention, para maiwasan natin yung dumi sa bituka, mga salmonella or mga kung anong sakit, bibigay tayo nito sa kanya. And so ito yung black check natin na pasaway, na late na naman umuwi. Hindi ko sure kung ano oras siya umuwi pero at least nakauwi siya. Medyo lugon siya eh, oh. So siguro kaya dahil nahirapan siyang lumipad or nahirapan siyang umuwi dahil medyo lugon. Patubo pa lang yung mga nasa leeg niya. Ayan, black check. MPC yung ring nito. Ayan, MPC. Na kulay red. So, baka familiar kayo dyan. anyway, subuan nga natin siya nitong detox. Ayan. Sa itsura ng detox. Nasa capsule siya, tapos pag sinilip niyo siya, parang mga buo-buo na uling. Ayan yung activated charcoal natin. So, basahin lang natin ng konti para pag sinubo natin sa ibon. Sinubo natin sa ibon, dire-diretso. Hindi didikit sa lalamunan niya. So, andito na uli ako sa mga breeders. Papahingin ko lang sila ng konti. Then, magpapalit na ako ng mga sapin nila. And sobrang, dami na nilang dumi. May mga inakay. Tapos, overfeeding pa kasi. So, kaya, mas marami silang dumumi kumpara pag wala silang mga sinusubuan. Ay, sobrang init ng panahon ngayon, tirik na tirik yung araw. Mabuti na lang nakauwi pa rin yung black check kahit sobrang init. Ayun nga lang, syempre kailangan natin obserbahan yung ibon dahil nga baka kung saan napadpad, saan nagtuka, and baka mamaya may dalang sakit. So yun, titingnan ulit natin mamaya. Pagkatapos kong maglinis, papatukain ko siya. So titignan natin kung magana siyang kumain.
And then obserbahan lang din natin para sure. So yun, so club training today, San Ildefonso, Bulacan, kompleto naman tayo. Grabe, ang init na nga eh. Ganyan pa ginagawa nyo. Nakikita kayo ng mga bata. Ayun mga boss, maglilinis muna ako. Balikan ko kayo. Ayun guys, kakatapos ko na maglinis sa baba. Grabe, sobrang init. Andito na uli ako sa taas. Ayun, papahinga yung mga flyers natin ng North. So bali, paakitin muna natin itong lima sa taas. Palalabasin muna natin sila para makakain itong isang black check natin. Grabe, special treatment pa kahit late na, diba? Wow! Ayun, bali, ang papakain muna natin sa kanya is breeder mix tsaka itong konting Bio 800 para hindi masyadong mabigat tsaka madaling tunawin. Kasi baka mamaya medyo stress yan. So, mahina ang panunaw. So, baka magka-problema pa. Ayan. Pakitin muna natin yung limang ibon. So, ayan guys. Hanggang dito na lang muna tayo for today. Medyo mahaba-haba na tong video natin. Baka nauumay na rin kayo. pero syempre, bago mag-end, ma-shoutouts muna tayo. Ito yung utang ko sa inyong shoutouts. So, shoutouts kay Nagraciano ng RR Loft. Pati na rin kay Kilian Esguera ng Apalit, Pampanga. And sabi niya, tsaka daw si Ted Del Faro. De joke lang. Shoutouts din kay Ted Del Faro ng Knock Knock Loft. Shoutouts din kay Batang Loft ng Caloocan. Maraming salamat sa pagsuporta, boss. Kay Jonathan Dagi ng Cotabato Racing Pigeon Club. Shoutouts din kay Mac and Daya. Maraming salamat sa panonood, sir. Pati na rin kay Dwight Gabayan ng Santiago Isabela. Shoutouts din kay Resty Legaspi ng Malabon City. Shoutout din kay Chris Polo Agreda ng Oragon Loft West Crame. And shoutouts din kay Gabriel Lorata from Saudi Arabia. So Facebook sir, paki-search na lang The Loft Below. So yun, pwede nyo i-like yung page, then follow nyo na rin. And shoutouts din sa mga tropa nating vloggers. Kaila Dan Loft Racing Pigeon, kay Garahe PHTV, pati na rin kay God Loft TV. So yun, please subscribe din kayo sa kanila guys. Maganda rin yung mga videos nila sa channels nila. Tapos guys, subscribe din kayo kay Morning 7 Loft. I'm sure kilala nyo to, si Idol Agapito Mabansag, yung champion natin dati sa PHA MacArthur Race. So yan, si Idol Agapito Mabansag, subscribe kayo sa channel niya. So yan guys, maraming salamat sa mga nanonood, sa mga patuloy na sumusubaybay. Sobrang thank you sa inyo. Doon sa mga hindi pa nakasubscribe, please click nyo lang yung subscribe button. And then click nyo na rin yung notification bell. Walang bayad ng pagsasubscribe. And kahit ilan na channels pwede nyo i-subscribe. So again, supportahan nyo din yung mga tropa nating mga kalapatids na vloggers. So ayun, kita-kits na lang ulit sa next video. Salamat ulit.